Brenda. Brenda. Gawin, ay 100 lang po ano ba? Yung rayon. Ito ba yung yan? Mga pinapaknak ako ba? Diba? Bukol yung ako. Kaya po yung pila na. Baka magbuka po isang week eh. Hi, Joray, how are you? Kami nga. Wala po, ano lang po. Konting galos lang. Konting galos lang. Kumari ka po. Maidolo. Yung alana. Enjoy ni Jess, ano tayo dyan? Apa? Hello, welcome to Master Ipong TV. Ito po ang ating bike. Second version ng ating bike, Master Ipong TV. So, pina-upgrade po ulit natin. Ito pong second version natin. Kahapon po yung first version. So, nagpalit po tayo niyan. Yan po, ang ganda. Bagong kadena, kondisyon na naman ang ating bike. Yan o, may ilaw-ilaw. Kung kahapon po ay red ang ating bike, ngayon naman po ay blue. Yan, napakaganda. Ito po ay carbon. Lahat po ng bike natin ay carbon. May ilaw po yan, nagbi-blink-blink. Po yung bike natin. Shimano po yan. Yan po ang ating bike.